Hello everybody, welcome back to my channel. Today is Saturday. Dave and I are gonna go to Rockville. Medyo malayo kasi dito, mga sis, 55 minutes to 1 hour. Doon yung stylist ko sa hair, and buti na lang nag-text sila sa akin na meron palang nag-cancel today. Kasi yung schedule ko November 21 pa sana, hindi ko na kaya kasi yung black sa hair ko andito na talaga. Kakain lang kami saglit, guys. Andito kami sa labas ng McDonald's. Paningkamot to Dave. Nakabili na kami nung car mount, mga sis, pero nung nilagay namin dito, nahuhulog pa rin talaga siya. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Hindi siya dumidikit, no? Baka bibili na lang kami ng pandikit sa Amazon. 9 a.m. yung appointment ko. Yung ano namin, estimated time of arrival doon, 8:40 a.m. Sa inyo po na hindi pa nagpo-follow sa akin sa Instagram, baka hindi nyo alam, hindi naman kasi ako nag-vlog palagi. Merong sale yung Caris, 50% off kami ngayon. Tapos yung ginagamit ko na pangkulot na 40mm yung barrel, kasi malaki siya, naka 30% off din siya, mga sis. Ilalagay ko lang sa description box below. And sa mga nag-message sa akin na outside Philippines, I'm really sorry guys ha, there's still trying to work on it. Medyo mahirap kasi pag i-ship dito sa States, hindi pwedeng pareho ng presyo sa Philippines kasi alam nyo na, mas mahal talaga yung shipping internationally. Meron kasi warehouse yung carry sa Philippines, guys, eh. Yun yung reason kung bakit mas madali lang yung shipping talaga pag nasa Pilipinas. Anyway, ako tapos na akong kumain. Si Dave, hindi pa siya tapos kumain. Yan. May borders ako. Huh? May warm 1, warm 2, warm 3. Free lodging. Free meals. Gibitok ka? Mm. Inga na sa Bisaya, guys. Igna si Dave. Gibitok ka, Dave. Kailangan ko ng dati gokit. Tinatanggal ko na yung botones, mga sis. Kain pa more. Isasabihin ko kay Kara na hindi na talaga ako magpapalight ng bongga. Meron akong gustong color for my hair. Hindi ko alam kung ma-achieve ba namin today kung ayaw kong ipa-bleach yung hair ko. Kasi alam nyo na, mga sis, pag-bleaching talaga, dun mo ma-achieve yung color na gusto mo. Hindi ko na alam talaga. Pero I'm scared kasi ayoko na talaga masira yung hair ko ng bonggang-bongga. Kasi alam nyo guys, may mga putol-putol na ako nabuhok dito. Tapos dito sa ilalim, nang dahil sa bleaching. Bawal sa salon na hindi magmamask. So magmamask ako buong araw. So hindi na ako nag-foundation today. Ang ano lang, concealer lang, kilay lang, and then mascara. Yun lang. Tapos lip and cheek tint. I really like their new place kasi it's bigger. As in super spacious, guys. As in I really like it. Mabait yung may-ari dito, super. Say hi! This is Kara. Kara, this is for you. Oh, thank you. I hope you like it. Okay. Your eye makeup. Oh, so thanks. Pretty. A few minutes later. This is spinach antichoke quiche. Hindi ko alam kung paano i-pronounce yan. Basta iced caramel macchiato. By the way, hindi ko nasabi sa'yo kanina, di ba nude beige yung hair ko before? Ginawa namin parang ashy ng konti. Like may undertone lang ng ash. As in super konti lang. Kasi di ba, the more you wash your hair, nagwa-warm siya. So at least, hindi siya mabilis mag-warm. Di ba sinabi ko pala sa iyo kanina na hindi bin-bleach ni Kara yung hair ko? Kasi nung pagkakita niya sa buhok ko talaga na super nipis, tapos may mga breakage dito sa taas and dito sa ilalim, sabi niya, hindi daw talaga healthy if i-bleach niya ito ngayon. Sobrang na-appreciate ko talaga siya. Kasi hindi siya katulad ng ibang stylist na pag sasabihin mo na I want pink hair, I want blue hair, kahit super dry na yung hair mo, parang they will still push it. So siya talaga hindi. Tinoner lang niya yung hair ko para mag-tone down yung pagka-warm niya. Nilagyan ng konting ash pero walang bleach, mga sis. So kung lighter na yung hair niyo kasi bin-bleach dati, you can ask your stylist. Sabihin mo na pwedeng i-toner muna natin, tas treatments.
para babalik sa pagka-healthy yung buhok niyo. Sabi kasi ni Kara, dapat tutubo muna yung natural hair ko hanggang dito bago niya i-bleach ulit yung buhok ko. So, mga next year pa siguro ako magpapa-bleach ulit na nga sis, yung parang kayang-kaya na talaga tanggapin ng buhok ko yung bleach. Maganda yung Barnes & Noble na dito if i-compare ko sa ibang Barnes kasi bago. So, parang fresh na fresh pa yung mga books, tas yung mga paint, tas super organized pa siya. Itong dalawang book na to guys, na-recommend ko sa inyo, maganda siya. Ang ganda mag-shoot dito guys, oh, pang Instagram. Akala ko open pa yung taas ni Juan Marcos, close siya, pero may mga chair naman dito, tapos walang tao dito. Nga ako maghihintay kay Dave. Sabi niya 10 minutes pa daw. And baka boncho na lang tayo kain kasi lahat ng mga favorite restaurants namin dito sa Rockville, close siya ngayon. Or pwede naman take out lang ng dining. It's closed. Maybe you can still get it, but a lot of people are saying it's closed, but you can check it. Hi. Hi. Who are you? I'm your wife. I'm your Uber. Where are you going? Do you like my hair? Medyo darker na siya, no? Pero ashy. Ganun ito, Mandre. Dinark niya dito, guys, kasi diba nag-color, hindi ko na-vlog yun, eh. Nag-color kami ni Julina, tapos naging orange yung dito ko ng konti. Do you guys like my hair darker, yung ganito, or gusto niyo yung super light talaga? Naalala niyo yung vlog ko sa Chicago, New York, yung andito yung parents ni Dave, di ba super light yung hair ko? Let me know in the comment section below, ano yung mas favorite niyo, or mas bagay sa akin, yung light hair, or yung ganito na hair. Kung ako yung papipiliin nyo guys, gusto ko ng ganito, feeling ko hindi ko carry yung super light, like hindi siya bumabagay sa personality ko. I'm not sure, maybe it's just me. La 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 la, la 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 la. First time namin sa Boncho na to mga sis, dito sa Dawson's Market banda. Welcome to my channel. Masakit yung chan. Gutom ka? Hindi. Nandito kami sa Buffalo Wild Wings mga sis, dito na lang kami kakain kasi yung Bonchon ang weird. Hindi ko alam kung may ibang Bonchon ba dito kasi yung Bonchon kanina tinawagan ko naman, Rockville. Ano siya, sabi niya na may dine-in daw, tapos pagpunta naman ni Dave, close sila. Tapos mayroong Japanese restaurant dito sa gilid, take-out lang, walang dine-in. So dito na lang kami mga sis, and matagal-tagal na rin kami hindi nakakain dito, masarap yung wings nila. So yeah, dito na lang kami. Tapos after nito, uwi na kami ni Dave. Gabi sa eh. Oh, thank you! You're welcome. Chicken na yung kakainan ko guys. So dalawa siya. Ito yata yung spicy. Tapos ito sweet. Tapos siya. Gutom na talaga. Hindi na siya namamansin. Deep fresh. A little longer than a few minutes later. Sabi ni Dave, busog na daw siya. Yan. Hi. This is homemade, guys. Homemade? No. Sabi nila. Really? Yeah. Wow. Uy, parang enjoy na enjoy ka dyan, ha? Uy! 75 years later. Oh, hey guys! Sorry kung hindi ko na-close yung vlog. Pero gusto ko lang ma-explain dito just in case hindi kayo naka-follow sa akin sa Instagram. So, hindi nyo alam kung ano nangyari talaga. Diba, sumasakit na yung chan ko sa Buffalo Wild Wings. Sinabi ko dun sa vlog. Kasi medyo gassy, bloated, and medyo parang mainit na feeling yung ganon, yung chan ko. Parang super uncomfortable na siya. Tapos parang akala ko mawawala yun pagkakain ako. So, nung kumain ako ng spicy food, tapos ice cream, na-trigger siya. Nasa kotse pa lang kami, pauwi na ng bahay, medyo masakit na talaga yung chan ko. Tapos when we got home, sobrang sakit na talaga niya. Akala ko when I pop a pill, mawawala siya. Kasi sanay na ako sa gastritis ko mga sis eh, na parang pang nafe-feel ko na gano'n na yung feeling niya sa chan ko. Like iinom lang ako ng medicine, tapos mawawala siya. Pero yun, kahit anong inom ko ng medicine, I think uminom ako ng dalawa, hindi talaga siya nawala. Feeling ko medyo mataas-taas naman ng konti yung pain tolerance ko, pero nag-faint ako ng dalawang beses, so sobrang sakit talaga, as in super painful. So mga 9:30 ng gabi, dinala ako ni Dave sa clinic, yung malapit lang dito sa amin, kasi pag hindi naman super emergency, like emergency talaga, pwede naman dun sa patient first lang, kasi ayoko din magpunta ng hospital. Tapos kinuhanan ako ng dugo, kinuhanan ako ng ECG. Tapos sabi ng doctor, normal naman lahat, ang problema lang yung white blood cell ko tumaas siya. So may inflammation
inflammation. Kasi pag ganun, white blood cell, tumaas daw, may inflammation. Pero sabi niya, pwede din daw yun kasi may gastritis ako. Tapos parang suka ako ng suka, yung ganun. After nun mga sis, binigyan nila ako ng concoction, like medicine daw nila for gastritis. And then ininom ko naman kasi sabi ng doctor, I'll feel better after. Hindi ako naging better mga sis. I felt worse. Kasi after mga 1 or 2 minutes, as in suka ako ng suka, sorry kung makain kayo. Pero grabe talaga, grabe yun. As in grabe talaga, I've never puked like that in my life. Yung parang lahat ng kinain ko 2 years ago pa, joke. Joke lang, yung ganun na feeling na parang grabe talaga yung suka ko sa time na yon. And then sabi nga niya, nadalhin ako sa hospital agad-agad kasi 60 over 40 na yung ano ko guys, yung blood pressure. Medyo na-worried yung doctor. Tapos sabi ko kay Dave, ayoko mapunta ng hospital, uwi muna tayo ng bahay. And then after 1 hour, kung hindi pa ako maging okay, then punta na tayo ng hospital. Pagdating namin dito sa bahay, uminom ako ng isang medicine. Tapos I was really praying hard. Sabi ko, Lord, I need you to heal me like now. Kasi ayoko talaga magpunta ng hospital. Naawa naman si Lord sa akin. And then mga 3:30 in the morning or 4 o'clock in the morning, nakatulog na ako. Wala ng pain, pero merong position lang. Like nakaupo ako sa bed. Kasi pag mag-side-lying position, sumasakit talaga siya mga sis. So yun lang guys, yung experience ko nang dahil sa katakawan ko, alam niyo na guys, as in matakaw talaga ako. Meron akong gastritis matagal na, pero kasi nang hindi na siya sumasakit, kumakain na naman ako ng bawal. Tapos pag ngayon, masakit na siya sis, I'm really taking good care of my health. Siguro soon pag feel ko na okay na yung chan ko, kakain pa rin ako ng spicy food or coffee, pero yung pakonti-konti lang or yung parang tamang timing. Like hindi ako pwedeng kumain ng spicy food pag gutom ako, yung mga ganun. Dapat gagamitin ko niya ang utak ko sis. So, yun lang guys. Maraming salamat din pala sa mga nag-message akin and for saying na nag-pray kayo sa akin. I feel so loved and super duper thank you talaga. Hindi ko man kayo ma-replyan lahat, pero nakikita ko yung mga messages niyo. So, again, thank you from the bottom of my heart. And then, I want to say thank you to the doctor kasi may mga in-advise siya sa akin talaga about yung mga medicine na tinitake ko. Hindi ko lang sasabihin yung name niya kasi silent viewer siya and ayaw niya kasi magpapangalan. Pero, again, thank you, Doc. You know who you are. And again, thank you so much for all the help. She's a gastroenterologist. Tama ba yung pa-pronounce ko? Yun. So again, thank you so much, guys. Thank you for watching. Ang dami ko ng thank you, but yun. Maraming salamat. Tinagalog ko lang siya. Or salamat kayo. Bisaya na pud. Do not forget to like and subscribe if you haven't already. And may your brow game be as strong as your coffee today. Love you. Bye.